Magbike ka, iyan. Huwag kang tatamad-tamad. Please ka na, magbike ka. Bike ka, iyan. Huwag kang tatamad-tamad. Kahit malapit lang, magbike ka. Please ka na. Huwag kang tatamad-tamad. Kahit dyan lang. Bike ka, iyan. Huwag kang tatamad-tamad. Huwag kang tatamad-tamad. Magbike ka na. Bus na. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Bahala na. Yun, time check, 5:30 ng umaga. Nadaan sa mantra. Huwag kang tatamad-tamad, huwag kang tatamad, magbike ka. Saan tayo pupunta? Bahala na, basta bike tayo pa-north. Narating na natin sa makakarating. Teka, kung magbalukok kaya ako, tapos text ko si Batman, sabihin ko magbabalukok ako. Ano namang susunod yun? Bahala na, kung pwede siya. Tama, balukok. Pwede. Kaya dadaan sa mahabang parap. Ayun po, may daan. Ay hindi, wag na. Dito na pala sa MacArthur Highway. Para dire-diretso. Mas mabilis marating. Hinihingal ako rin, ahon to eh. Ayun na, natext natin si Batman. Bahala na si Batman kung susunod siya o hindi. Time check, 5:32. Ang balukok mula dito sa Marilao. Actually, ito, Bukawi na to. Mula dun sa amin sa Marilao, nasa mga 30 kilometers lang. Masuro mga sa kalahating oras nandun na tayo. Tapos pabalik. Bale 3 hours na biyahe. Pwede na. Kanina medyo parang tinatamad pa ako bumiyahe. Kaya lang nagbabalak nga ako mag long ride. Kaya kailangan merong sipa kahit pa paano. Papansin tuwing umaga malamig na talaga. Ramdam na yung Pasko. Pasko ba yan o amihan? Pasok tayo dito sa may malaking puno, sa may bundukan. Ito isa sa mga unang tinuro sa akin ni Sir Ronnie nung bago pa lang ako rito sa Bulacan. Ang labas ito doon sa may helipad sa Philippine Arena. May kasikipan lang ang daan dito sa may bundukan. Nung minsan dumaan ako rito pa uwi ng gabi, nagkasalubong-salubong yung mga sasakyan. Ako po, stranded ng mga tao. Naglakad pa ako, bisikleta na lang, nilakad ko pa yun. Ayun na, ito na yung kalsadang papuntang Philippine Arena. Nasa kanan ng Philippine Arena. Dito tayo, kakaliwa tayo papunta MacArthur Highway. Kanan tayo, pa-north. Pa-north ng biyahe natin. Kaliwa, papuntang monumento yan. Time check, 5:57. Balagtas Bulacan na tayo. Mas okay talaga ang ride ko ngayon ha. Dito na ako sa Bulacan nagsisimula. Kasi walang traffic. Kita nyo kanina, nung paglabas pa lang natin MacArthur Highway, nakakadire-diretso na agad tayo. Nung nasa Novaliches pa ako, unang first 30 minutes mo traffic, maiipit ka sa mga sasakyan. Dito rekta na agad. Time check 6:04, giginto Bulacan na tayo. Actually kanina pa, bandaron pa. Dito medyo bumagal tayo. Matao dito eh.
Kanan tayo dito, Pamalolos. Sa diretso, meron din yata daan eh. Kaya lang, tinatamad pa ako mga panandaan. So dito muna tayo sa Surbol. Time check 6:14, Malolos, Bulacan. Dito sa Malolos ang medyo masikip, mas crowded dito. Kabagay city kasi to kumpara sa Bukawi, sa Giginto. Tapos may Robinsons pa rito. Alamang marami galing sa labas ng Malolos papunta ngayon dito sa Robinsons, papasok mga empleyado. Medyo bumagal takbo natin. Alalay tayo, basta ang kalsada. Ayoko magtalsik sa likod. Dito tayo sa labas. Iwas putik. Ayun na nga, traffic na. Ay, hindi, stoplight lang yata. Oo nga, stoplight lang. Pero mahaba bila. Check 6:25, approaching Robinsons, Malolos na tayo. Ay mo 20 kilometers pa lang yun. Kung nagpinipinari na tayo, kung tutusin mo parang 2 ikot pa lang. Pero pakiramdam ko layo na narating ko. Iba talaga pagka nasa kalsada ka kaysa paikot-ikot ka lang sa isang lugar. Pero syempre kainaman lang pagka nandun ka sa Philippine Arena, wala kang siksitang mga ganito sa sasakyan. Hindi mausok, hindi matao, hindi matraffic. Dire-diretso lang yung ensayo mo. So let's fly over na tayo. Dito tayo sa ilalim, bawal ang bisikleta dyan. Bisikleta, tricycle, motor, bawal dyan. Pero kita nyo, may mga umakyat oh. Laki-laki ng karatula oh. Okay, layo pa. Whoop! Time check 6:30. Nandito na tayo sa Malolos City Hall. Time check 6:46. Kalumpit, Bulacan na tayo. Ito na ang last town sa Bulacan. Tapos kadikit niya na napalit na.
Time check 6:51. Bali 29 kilometers hanggang dito. Mali pala sabi ko kanina. Sabi ko 30 kilometers lang. Eh ito ngayon 30 kilometers na tayo. Siguro hanggang to mga hanggang ako hanggang mga plus 10 kilometers hanggang to sa Arco ng Balukok. Okay, palatandaan na tatawid ka ng Pampanga Jed's Island Resort. Yon, saktong 30 kilometers. Hindi pala sakto, 30.95 kilometers. Paglampas ng Arco na yon, kakanan tayo dyan sa may sa may dyan, sa kanan tayo mag-try. Tapos doon na yung papuntang Balukok. Maganda tong Balukok na to. Lagi ko ito nakikita kapag nag-drive ako sa NLEX papuntang north. Lagi kong dinudungaw-dungaw yung Balukok na yan. Ang ganda yan sa pagtitig na sa NLEX. Lalo pag nagbabike mamaya makikita nyo. Eto, dito tayo papasok. Yung kaliwang, yung diretsyo na yun, yung napapunta, yun ang panod. Tayo sa kanan, ito ang Pabalukok. Ah, dito, mukhang may almusalan. Ayoko ng mami. Gusto ko yung almusal talaga. Pagpasok mo dito, hanapin mo lang yung sign na papuntang Balukok. Alam ko paglampas nitong Arco, liligo na. Ayun nga, ayun o, may sign doon to Balukok. Itong kinananan ng pick-up. Matatanungan natin yung NLEX. Ayun, ito na. Isang mahaba na yan, dire-diretso. Yes! Woohoo! What a nice! What a beautiful! Sarap ng trip nila dun ah. Nag-aalmusal sa gilid. Ay na NLEX oh. Dati nakapag-bike pa kami na cycling chef dyan sa ilalim mismo. Pag gano'n, no, ilalim mismo ng NLEX na yan. Silabas na doon sa kabila sa may Kalumpit. Kaya lang ngayon bawal na yan. Ay, hindi, pwede pa yata ulit. May mga nakikita akong van na dumadaan, no? O baka mga nagtatrabaho yan sa ilalim. Pero may time na nag-vlog si chef, si cycling chef, na bawal na raw dumaan dyan. Yeah.
Pahinga muna tayo dito, relax muna tayo para ma-enjoy naman natin lugar. Yung pupuntahan natin hanggang doon pa sa dulo. Sana may ano rin mamaya. Alam ko may mga nagtitinda rin pag umaga, sana abutan pa natin. Ano pa lang naman eh, aga pa, 7:21 pa lang. Tsaka ang ganda ng panahon ngayon, medyo ano, maulap. Pero hindi mukhang uulan. Saglit, nag-picture ako tsaka pahinga ng konti. Sarap! Ganda pa ng panahon, no? Tingnan nyo, naka-maulap. Pero hindi naman mukhang uulan yan. Sakto eh, usually gantong oras, 7:30. Minsan pasikat na araw yan kapag medyo masakit sa maya-maya konti masakit sa balat. Pero sana ganyan lang hanggang mamaya. Uy, meron pala papunta ron. Nasaan kaya papunta? Mahaba pa to, dire-diretso hanggang doon sa arko. Saan ba yung arko? Hindi pa yata kita rito. Pero mahaba pa to. Layo pa ba? Nagugutom na ako. Nagutom na si ako. Ayun na yung arko. At mukhang wala nagtitinda ngayon. Gutom ang inaabot. Yari, gutom tayo. Di bale, pabalik naman. I-relax na lang natin. Bale, okay lang. Balik agad tayo. Welcome to Kukulab. Kulang tayo sandali, tapos babalik na rin tayo pag ganun. Pero pandaan dito eh, kaya lang tinatamad ako magano ngayon. Mag-explore. Kailangan ko makabalik agad, so isang diretso. Mamaya balik na lang tayo isang diretso lang. Alis na tayo maliligaw-ligaw. Tsaka dito kasi alam ko medyo may masikip na kalsada pa dyan eh. Papasok ka dun sa looban. Okay na. Uwi na tayo. Yeah. Sarap din. Kita nyo yung ulap po, saktong-sakto lang. 7:44 ng umaga. Minsan ano to eh, mainit na eh.
Kanina, pabalik na ulit tayo ng MacArthur Highway. Bale, mula MacArthur Highway hanggang Arco ng Balukok, parang mga 7 to 8 kilometers yata. Hindi pala abot ng 10 kilometers. Ayun, oh. Nagsisimula ng mahawi yung ulap. Buti na lang pala, nakabalik na tayo. Sisimula ng sumikat yung araw. Buti na lang, hindi tayo inabutan dun sa gitna. Medyo mahaba-haba rin yun, naawa ng lirim. Time check, 8:01. Kabalik na tayo rito sa palabas ng MacArthur Highway. Bumalik ako, dito pala may kainan eh. Makakain muna. Gutom na talaga ako. Ano po kasi yung sa inyo? Lugaw po, tsaka tokwa itlog. Yun lang po. Apo. Ito po. Ay, salamat. Pusog. Sarap na ng lugaw dun ah. Sulit na. 90 pesos lang yung nakain ko. So far, nakaka 44 kilometers na tayo. So, babalik mga another 40. Ba, kulang-kulang rin ah. Makaka 90 kilometers din tayo. Arco ng Pampanga, ilan nga ba dito kanina? 30 kilometers ba to? Nung dumating tayo rito. So kung 30 kilometers pa balik, mga asa't kalahating oras. Siguro mga kulang-kulang 2 oras. Singit-singit. Traffic pala rito. Kanina papunta traffic din eh, pero hindi ganito ka-traffic. Ma-traffic na lang pabalik. Hindi tayo makakabalik ng kasing bilis ng pagpunta natin kanina. Marami ng traffic. Ay, sige. Uy, may kapot-pot pa tayo. Pa-picture daw. Ayos naman. Kumusta? Yan sa Balukok. Yes, sir. Balukok po.
Thank you. Ingat po kayo, sir. Ingat, ingat. Salamat. Time check, 9:03. Approaching Malolo City Hall. Traffic dito. May nasiraan yata ang truck. Haba na itong pila eh. Alam ko mga 20 kilometers na lang to. Parang ang bilis makakuna-unong kinahay kong lugaw ah. Nagugutom na agad ako. Bagay, hindi ako nag-almusal kanina bago umalis eh. Kaya nung papuntang arko ng Balukok, medyo nanghihina na ako nun. Sayang, di nakasunod si Ronnie. Kanina nag-text sa akin, marami raw siyang gagawin. Robinsons Malolos. Eksaktong 60 kilometers. Palabas na tayo ng Malolos. Dito na tayo sa arko ng Bulacan. Ginto na to. Nakanan tayong gano'n. Pag dinire-diretso mo kasi yan, NLEX yan. Doon sa may tabang exit. Toll gate na yan. Pag dinire-diretso mo, kanan tayong kaya MacArthur Highway. Yun, ramdam ko na. Konti na lang. Konting kembot na lang. Tapos na ride natin. Traffic na, init na. Traffic. Malapit na to. Di wakasyang papasok ko na si Ronnie eh. Siguro mga kumigit kumulang 10 kilometro na lang to. Yun, 6 kilometers. Pamarilaw. Tindahan. Kailangan tubig, nauhaw na ako. Kano? Gulat ka, no? Gulat ako ah. Kopya. Time check, 9:53. Bukawi na tayo. Traffic pa oh. Ayun, pasok na ulit tayo Philippine Arena. 70 kilometers. Ayos na, so dyan na tayo tatapusin ang ating vlog ngayong araw. So mga kulang-kulang 80 kilometers na hanggang pag-uwi sa bahay. Nakalimutan mo ito kasi pero mga sila mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Bayo swertehin. Ay, di mag-skip ng ads. Mas lalong swertehin. Hanggang sa muli, salamat.